Nilagay ko na kasi yung ingredients bago ko naalala na kumuha ng video. So, ang lulutuin natin ngayon is bami. Bami. Alam mo yung ano bami? Yung combination ng bihon at saka miki. Pero, for today, ang lulutuin natin is gagamitin natin na canton is from kalabasa, Pancit Kalabasa. Seriously, what the fuck are you doing? Try natin yung first time kumuha nitong Pancit Kalabasa na ito. Ayun po ay hindi ako nagsusupply nito. Gusto ko na yung pag naluto na ito, lalagay natin yung mga gulay. So, nakapag-slice na ako ng carrots. So, magmimix tayo ng mamasita na chops. So, makalagay dito. Separate siya ng mixture. Then, ihahalo mamaya doon sa ating bihon. Shake it, baby. Everybody shake it, baby. Shake it.
it, baby. Cabbage. So, eto na po yung ating Pancit Kalabasa. Healthy yata siguro ito kasi kalabasa. And then, eto po yung ating lulutuan ng pork chop. So, gagamit. Used oil, pwede naman eh, kasi malinis naman yung used oil namin dito. Lagyan natin ng konti. Of the gravity of the earth. So, ito yung mga, napansin nyo may mga buto-buto. Kasi marami kami mga alaga dito. Nakauna na po namin alaga is si Yuri, si Rain, at si Itoy. So, antayin natin maluto. Mamaya, pakita ko sa inyo yung itsura niya kapag naluto na siya. So, eto na po yung naluto naming Pancit Kalabasa with Bihon. So, para sa amin ng mga taga-probinsya, ang tawag po namin dito ay bami. According sa aking taster, okay naman daw yung luto ko. So, mamaya malalaman natin yung talagang lasa niya kapag yung mga bata na yung tumikim. Dalawang pork chop na po natin yan. And nagluluto po tayo ngayon ng yang chow fried rice.